Ibig sabihin ba ng Kuroda ay Cubao, Rosario, Toda? Hindi ba? Ay, akala ko yun. Yung kasi nakikita ko sa jeep, ay, pinili pala ng may-ari. Hindi pala yun ang may-ari. Pag ganito na ang order ko ay merong rice tapos merong ramen. Anong una kong dapat kainin? Yung ramen o yung rice? Para sa rice. Rice muna. Tama yung ginawa ko. Ano? Kasi pag ito una kong Yes, bubusog kayo sa... mabubusog agad ako pag ramen. Kanin bago yung noodles. May poging dumaan.